Di alintana ang masungit na panahon, naging masayang karanasan pa rin para sa mga kabataang nakisangkot ang kaunaw na ang Adventist Youth Camp sa Mountain Provinces Mission Area 2. Ito ay sinagawa sa Agoo, La Union, kung saan nasa isang dang Adventist Youth kasama ng kanilang invited care friends ang nakinabang at pinagpala sa mga naihandang programa doon. Ang balitang may pag-asa, hatid ni Mike Daniel Subala maulap na kalangitan, kalat-kalat na pagulan at pabugso-bugsong hangin. Ang mga ito ang sumalubong sa mga kabataang pumandaling dumalo sa Adventist Youth Camp. Kaya nga, nagmistulang evacuation center ang pinagdausang conference hall ng isinagawang youth camp para sa mga kabataan. Ngunit hindi alintana ang lungkot sa kanilang mukha. Kaya nga't kanilang pinagpatuloy ang kauna-unahang Blist Kaya Adventist Youth Campuri dito sa Agoo, La Union. Humigit kumulang sa isang daan na kabataan na nagtipon-tipon para sa kauna-unahang Area 2, Adventist Youth Leadership and Social Spiritual Camp na binuo ng mga churches na nanggaling sa Baguio, La Trinidad, Sablan, Tuba, Tublay, Kapangan at Kibungan. Yung objective natin ay to train the youth na sila ay maranasan nilang lumabas sa kanilang comfort zone and eventually uh, yung kanilang decision making ay mapafirm and uh, don sa faith nila ay maninindigan sila sa Panginoon anuman yung mangyari sa kanilang buhay. Kagaya ngayon, uh, nagkaroon ng bagyo and uh, everyone decided to stay kasi gusto nilang ituloy yung program. Sa temang Growing in Jesus, binigyang diin sa nasabing camp ang kahalagaan ng paglilingkod na may pusong kagaya ni Kristo. Ang tema ay detalyadong pinaliwanag ni Pastor Maximino Kadalig, President ng Seventh-day Adventist Headquarters sa Baguio City. Ang uh... Training camp na ito ay sigurado na makakatulong sa Mountain Provinces Mission sapagkat uh, ang mga young people ay napalakas upang sila ay humayo at uh, uh, sila ay maging disciple maker. And through them ay uh, sigurado sa tulong ng Panginoon na maraming mga kabataan din na maakay sa ating Panginoong Diyos. Sinasabing maraming panahon at pagsisikap ang ginugol para maihanda ang nasabing youth camp. Mula po nung April, doon po kami nag-prepare. Nag-prepare po kami kung saan lugar, kung sino po yung mga speaker. Most importantly, of course, yung promotion. Pero yung pinaka-importante po doon is yung United Prayer. Bilang officers po, bilang nag-organize ng, um, ng camping na to, kailangan po kami mismo is surrendered to, Lord, to the Lord. Kasi yun po yung pinaka-importante um, para maging successful yung program na ito ang nasabing youth camp. Bagaman sinubok ng bagyo, ay nagbigay pagpapala sa marami, pati na rin sa mga kaibigang nagsidalo. More on thrilling and actually, ang is more importantly is uh, marami pong natututunan. Very exciting po yung camping kasi <laughs> may bagyo. So parang ex ano po siya, may extreme gano'n. Challenges. Enjoy naman po kahit po may sakit. Gaya ng isang hukbo na handang dalhin ng magandang pabalita tungkol sa kamatayan at pagkabuhay muli ni Kristo ay ang mga kabataan kung sila'y wastong sinanay sa paglilingkod. Please, Kaya, in price, I will go! nag Nagatid ng balitang may pag-asa ko si Mike Daniel Sobala para sa Hope Today NPC News.